Hindi nga rin, iba sa pagkayam na ito yung salitaan ni Rose nga napoluan, ubing wano laklakay. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, Rabi manen iti Friday, Manong Nemi, agpipila manen dagiti umay mangpasyar kaniya. Itatang Manong Nemi, numabalin ko ma, kahit saan kong entertainer ida. Agsipot tagbasbasak pa ilaay. Manong Nemi, 20 titawan ko ngem adak pa lang ti second year college. Sa anak namin, idi nga dakos nga nagbasa manong, idi ta makaradwara ko ni tiya high school. Tapag iso idi Manong Nemi nga atay iti sakit, dahil dinanang, kat sakit nagsagsagawa unay ni tatang, kat saan na unay nga na-concentrate, iti nang asikaso, iti talon ken bangkag mi, iti ta nabalo, isuna ken naulila kami met, iti inakin ni ading ko nga Nelson. Emidi ta nakapag-recover met lang ni tatang, naawat na ti kinapudno nga awanin ni nanang, imbaga na met la kanyak manong. Ano kayat ko tagbasa, agbasak iti kolehiyo. Iti kursok Manong Nemi nga nursing. Idin to tani adin ko nga Nelson Manong Nemi kat adda pa lang iti high school. Hado ti kita kararam kanyak manong. Kat no adda ti kundaway nga apagbit lang ti maysa. Ikak lang ti 2 minutes nga butaduda nga ro. May sa kadakwada Manong Nemi tinapinget nga agar-aram kanyak ket nilari. Sa bagay manong nilari matlang kiti makunang gagapuanda. Gabuta agkasatar kami, nagkaskolaan kami nga nagkarduaran iti high school. Ket adda kanon panagayat na kanyak idi adda kan pa lang ti high school. Idi agtawan ti 18 nangalan ti lisensya na Manong Nemi ket agpaspasada ita iti tricycle. Isu nga nilari ket tricycle driver. Adda man dagiti construction worker, adda ko sa agpaspasada iti kalesa wenno kotsero, adda dagiti padang agtaltalon, adda dagiti awan trabaho na standby. Ket siyempre nilari o ana sweetheart, aglunan ko na. Lari, awala ti pagnaan na mo tinatay, umay ka pa ng sunto-sunto ken ka, no, umay ka alain ka pa pangkagbasa. Kaya itulod ka sa eskwela, sakan tumanong umay alaan, nga itulod dito balayo, libre. Di mo mat kahit nga watin ti plete kita. Ito, takal ti maitulong ko, no plete. Pambaram, iso kumamat ti pambaram mo na, nga siyak ti kayat mo. Kada kami nga karaaram ken ka. Ngam siyak lang mat ti kakapuan, sa gani? No lagi na makuoray ka lari, no baka nagtuwarak lagi din, napikit nga sa anin. Huh? Di ako na naglatanan, basta. Ampay ang. Hindi ta sumaruno Manong Nemi ti kalakayan da. Nila, lakay Berto. Siyak samat din tinaudi, Rose. Ano nga tanong ka? Aldo ti umay ko pa ng sarong karken ka. Tapno, saan ka mapuyatan, ken saan ka matapuyatan. Yung mamangang ko na, no dilawan namin nga, al-al daw nga agpasyar, baka kunada, kastat pa nagpasar ti inchik ko na, saan ak mag-inchik. Muna taon mo, manong, ay tata? Tata, tawag ko kang kawan, no? Muna taon mo ka di? 20. Times 2. 40 mon. Tata? Manong hanga tata? Abi inuray mo ba lang kami ti 40? Ket inururay ka kang nga agbalasang. Iso nga nadanon ko na ito nga taon nga 40. Mangibaga ka man ti rason, tata. No apay nga sika kumat kayat ko, idinto ta sikat kalakayan. Nga arig na nagkasadar kay kinitatang ko. Umuunay, no apay nga siyak ti rumpeng, Rose. At nabalay kon. Sa bagay,
at nabukod ko nga bangkag kentalon. Nagagatak, talo taraken ko nga dinguin. Adun ti ornong ko. Isong siyak ti Rumbeng. No, sani ko ati pagibasaran, akit sika nga talaga atata. Tas sika pa ilang tagar-aram kanyak nga dabalaynan. Ken, ato siguro ornong mo, tata. Aunti sa baling nga nararamid ko ninagot ornong para ti bangunet na pamilya. Abi namin inururay dak. Digad agtawon ka idin ti 20. Idi maipas ngaya. Idi agtawon ka ti 20, awan ti nararam yo. At damat, dinakpit kinayat. Tawang pa ididikiti kwa. Mabaling ko ipanakkel. Kaya idi nga rin nagtawon kayo ti 25. 5 pala tawon ko idi. Idi nagtawon kayo ti 30. 10 pala tawon ko idi. Isut pa nakasirpat ko ka. Palagip mo, di birthday mo idagtawon ka ti 10 kita. Nang regalo kiti may nga baboy. Ori salud sudom kinitatang mo. Ngawan malagip ko, tata. Malagip ko. Nga ko nag-idi, kinitatang mo nga. Padagkalag tatakyo. Isong tagbaling asawa ko na. Isong inururay ka. Nga nagbalasan. Papangort nga muno na ni Larry nga may nang pasir kanya. Ngayon dita kayo. Tintinungag nga rod. Rumbeng, na talagang ipatuloy ko ti mga aram kayong kawan o saan. Sana ka mapukawan tinamnaman naman pa siyak ti kalakayan. Gapot na pa check. Nga, siyak tagbalik. Kaya, da kayo latatata, no? Shoot ko na kayo. Ang di ko nakngaro din. Nga kang kanang ni bagbagan ni tatang ko nga sa anak pa lang nga makinubnubyo, haba yatan nga basbasa. Taore makinubyo akton no, nakabara graduarak ton, kaya nadantong pagtrabaho ak. Nino, graduarak, munot tao mo no kan. Kaya, 42. Tiaday ti panunot kenrik nak manong naimi asin no ti pilye. Jay ubing bunrak lakay. Dadya ti aday ti panunot kenrik nak manong. Hangguli ba kayo na damatrik nak amariknak para kinilari. Kaborta guwapong aron. Ket ni Tata Berto. No usarek ti panunot ko. No nilari, magkipaspasada laeng. Tao bukod ng tricycle. Ni Tata Berto, adadakos balaynan, house and lot, nagagatpay, adupahin ti ornong na. Asin nung ti Rumbeng, ubing, uno laklakay. Ito na minsan nga panangan mi kadatatang kani Ading Nelson manong nami pasari sumiplot day tayo ti panunot ko. Ubing, bunulaklakay. Ay, Ross, tatang. Kasi na pang panunutin no sino ti Rumbeng nga aklonam kadakwada ala. Sino? Kinap? Ay, mabasbasag taday ti panunot mo, balasan ko. Ni tatang mo, naglayang kayo. Ti adda ti panunot ko tatang kaya eleksyon mi. Hana ko ng ol-ol budin. Kasi lang mula salsalud-sud ang barasan ko nga. Ubing mo nulaklakay. Ala, no deta ti adda ti panunot yung adda ti panunot ko tatang. Da kay mga ortimang sumbat. No sino ti Rumbeng? Kung naktupay ngamin ka. Ano kas paggarigan tata kayo tag-desisyon. Anat kay kayat yung agbaling nga manugang. Ubing mo nulaklakay. Kaya ubing ah. Di ka sater mo ah. Di ka mangimbabayin. Aglalakay kung nadantokin ka. Tatang mo.
Huh, mambalasan ko. No saan mo nga, tungpalan ti pagayatan nyo nga niya. Ngawan ti sabali nga kasom no saan nga ti panagbasam. Kad no saan mo man nga maliklikan ti agpili ka dagiti dua, ubingon na laklakay. Laksiden ka nga anak, no pilyem jalaklakay. Ano ni tatang? Natatandaan idi sumawat ni Nelson man. Abi nga nga diyo kaya di pada yung alakay tatang. Sumawat kamit Nelson. Di hanggang nakababain. Anong nakababain ko madjay? Ang bagatan to kinimanang mong aglalakay. Kayat mong ortag angot lakay. Ni tatang. Kasla dalamit siya di bukod damat nga bagi. Apat angot ka di lakay. Ay, agat lakay Nangroon agat pita ka agtaltalo, nagbangbang kag tartarangan ti dingwan, agat baboy, agat duwang, agat kalding. Managdaldalos mo ni Tata Berto na tatang. Sakit mo. Managdaldalos. Ikarigatan na lang tagdigos ka na yung bagan mo, may nakapasyaran. Ngayon nun, ka di balay baka masadot pa yung digos. Mabanlog, agapot talon. Tatang mo. May kaya mo silaklay. No may panggap iti sa nikwa. Dakdakal nga maited, tinamay, kasaliwan naman tibiyag ni Tata Berto, tatang, ngim ni Larry. Makipaspasada lang ni Larry. Awan bukod ng tricycle. Awan urnong na sigurado rin dyan. Sa amo na basit siguro uminom. No ba'y sangag si sigarilyo, ba't maangot agad sigarilyo. Din to ni Tata Berto, hansa uminom? Pag ko na story barbartek na tabalay na Basta na ito tatandaan na, imolam ta panunot mo. Di ka mangimbabain. Ta anak mo, Simeon, aglalakay ko na tanto Pakay bagada pa kang rupa kati kwarta. Gabot damat amuda siguro at urnong da nga Berto. Manong nami ura at dakit eskwela kasla sumipsiplot latam iti panunot ko ubing una laklakay. At nagigigundaway manong nami nga isend i-text ni Larry nga sa anak amasundo na arkila iso na iti adayo. Iti na itagundaway manong nami at nagsarding nga kurong-kurong iti asidig ko ang uray tilugan ko. Nga Tata Berto. Ay, Rose. Ay, Tata. Uway ka. Ang sakit umay ni Larry nga mangsundukin ka. Siya akong timang sundukin ka. Ora ta stainless mo dati kurong-kurong ko. Hanggas lang ka dito mga aglatlati. Presentable mat siguro. Sa bagay data, kurong-kurong agpeso ng stainless hang aglatlati. Nagkapon nyo Inapanak naglako kare kita yung produkto. Adong mangkor tayo nga roda na. Kadalabasit No kayat mo agad ko Aglugan kan. Taitulad ka di balayyo. Kalpasan nga makapag masapat nga mangrabi. I-dinner date na. Araman na mo natin naglakwa ka rin produkto. Alaan. Sige. Agluhan ka lang dito yung naglarti kurong-kurong mo orakit na pintas na dito ka na. Oreta na dalos. Naglugan manong ni mulmet yan ti pangipanan na. Sa bagay, kurong-kurong agpeso manong naming presentable kabuta stainless. Sa kasla kabaro-baro pa lang ti motor na. Idagitak itso na manong naming nadalos mo. Presentable mo tilang nga dito lakay. Kinagkuyog kami nga taakit anak ko na ada nga ta.
Ay, uncle na data siguro. Kung saan na nga tatang, uncle na. Very neat mo. So, sana ka nagbain man nung nami nagkuyog, nakikuyog ken kuana. Naka-uniforme amo dang estudyante yan. Dagi di masabat mi kit. Tata, bobing man nata chicks mo. Kaanak ka mo, anak ka mo. Naloko di kita nga tao. Tata, di mo ikaskaso ida. Pero ti bagak ng kawa, girlfriend ko kanak. Dadapeg sa lutsud. Lang, tata. Abay, bainak. Kaanak ka, kunayulatan kuan. Kaanak ka, anak akto ko na. Ana? Anak akto ko na. Ni tata man. Kita pang kami timay sa food chain, man, name. Siya ako timawa ng order. Very gentleman mit iswa naman. Iso pa na maki-edit kanya. Ni Larry, awawisan na. Do may nagsundo no katimalam. Bagano dumas kami ti ko. Mapanag meriendang jakayat ko na. Very gentleman man. Oh, magantan. Oops. Apay. Kararagan na labay na. Relisyoso kagayam. Kung na. Naglalaro no kasto nga. Ada dumting nga grasya kanya. Makaigamang kiti kwarta at paglakwak ka rin iti produkto. Gaman ang kinapod Diyos. So agad dawan ta, ti panang bendisyon niya po Diyos na gito nga ipaunag ta. Agbalin nga regta ta, ngagserbi kang kuwana, ken mga nung ka iti pagrebangan ta, ngagserbi ka iti mga ipatpateg, ken ipatpateg ta. Kiraman tamaten, panang kidaw, ti panang tarabay na kadata, ta makasangpet may itulod ka diyabalayo, kaya makasangpet agbat sa diyabalay ko, nasika karadkan. Among tata, sikapilan nang i-date kanyak. Nagasatak na rin niya. Kung nagtuping amin kahit, nasyak kagbaling asawam. Bagadong tuping aglalakayak tata. Manan ako ma. Age doesn't matter. Apay, desisyonem, no sinopilyan, ubing mo nulaklakay. Ang abugabot na siya ti mangibaga. Adadangan da kanyak ti masakbayan. Numarigatan ni tatang mo ang pabasakin ka, siya ti mong pabasakin ka. Kasla maalalukoy mong tirik na. Kung nagtubay ngamin. Isyak pala nang idit ka. Kahit mo, kalbasa nga makapanganta. Baka kahit mo ito shopping. Naglagi pa mo? Adot naglakwak. Kababayin mo, tata. Ang mga pag-arupay mga gungun dawayak iti kaadat kwartam. Saan mo panunutan nito? Dito ibagbagak na impapusuan nga ipahay ko ka. Kaspaset ti panang ipatag ko ka. Inururay ka nagbalansang kading karikiribagik nga nuskanto tagbaling nga ina digit anak ko. Dungdungwen kanto. Ilalaing kanto. Respetaren ka. Di kanto pulsatan. Siksikan to laing. Taapi ko mapela mga alak ti sa bali. Kitsi ka lang tinururay ko. Idinto tanilari kas pagrigan. Posible nga malaksid ken ka. Baka adapay sa bali nga arman na. No manubya na ka. Baka danto pa sa bali nga nubya na. Hangkong panang padpadagas dato ti karabal ko. Ngayon, baka. Anya at pilyem. Di ay mauding addan iti last trip. Unang di iti addaw pala ti gundaway na nga ag-trip. Tsaka mo tata. Ngayon ko naknarodan, kaslamat ba't nagad tirik na ka. Kung nagtuping amin kahit. Ngayon masalusod ko man tata. Ada experience yun, may pag iti love making.
makasalud-sudam da ita. Iti kasto nga tawag ko, 40, pigsapay lang. Ipagkunaan nyo nga rod, at nga rod ng ususaran yon. Kit adamat kwarta, abay ka din nadyak mapanggumhatang. Nabadpadasan nyo ti nakiseksa ni ti GRO. Pasaray. Ngayon nabadpadasa ko. Pasaray. Hindi ka sakay lang nakaraman ti GRO. Ngayon awan tayo nagbaling girlfriend nyo. Awan. Kasunod ti performance yun, tata. Tata, kahit ko lang maamuan. Diyan ka mong ilawlawag ka. Si kanto di bang ibagano mas pagalikan. Numapatasan ta. Tata. Nadungnungo, di kita lalakay. Kadi, kasat adot may iba kadi kasta. Nadungdungo, di kita lalakay. Dati pinakisasarita keng ka, pakakitaan piti dungo. Huwag nga rod, kasla talagang kasla doble nga niya. Adda manong kon, adda tatang kon, adda pa'y nasawa. Kawan. No, kasadar mo ti nubyom, adda nubyom, takapsat mo. Siya, di ba? Tata, may atarik namon. Tsaka mo, pambanunutin kami ni tatang ko. Sabi ni tatang mo, no kung makirelasyon na kang ka, no lakay ka ng pilyak, laksidan na nga anak. Kaya no laksidan na ka anak at gumay ka. Sumampet kan sa dibalay. Tayo tuloy mo tagbasa. Siya akong di magpabasa kang ka. Nagbaling ka nga doon niya, itisidong ko. Madi mo na. Nagbaling ang adun niya, kahit mo sawan, mangalak at katulong ta. Tayo iyawat na amin na masapol ko, madi ako. Aramid ang ati pagtabang nga, akas asawa, iti unag ti balay. Ana? Nag-shopping ta o nitulod ka? Nag-shopping ta. Kid ko. Hindi mo yung bagbaga nga. Gabot ada kwartam, gunggod na waya. Amok mo't kit. Gabot na yung papusuan ba't nga ipahay ko ngayon ka. Noon yaman na iti ipahay ko. Manong name iti managkuyop min haan na kas itay nga agad abay kam lang mag na kibkibin kami meten manong akbayan nak meten sumabat kada kami agad ay ubing sa una yata nobyan tata uno anak mo umbibiyang mo asawa ekto anak ekto anak akto manong naming hangasyak ti nagitudo no tiket iso iti nagitudo kayat mo detoy lakit sana nakababayin pitata man kayso lang adot naglakwa jak ko makayat idi manong naming idiret sunak dito balay ngem jak bet malagip ng ibaga nga dito yaklatan naglugan akong ti sabali ngem talaga manong naming indanon na kiti samot ti balay. Ada pa ya mismo ni tatang. Nagkuyag kayo. Kaya siya tinapan ng sundok yung kuha na kapsat. Hindi ay eskwela. Kaya napang ngambat basita nagdinara sa kam nag-shopping. Ala Ros, ikinakon. Sige tata, nagananad kayo. Hindi anda kami dito unet manong namikas tauna yung ti unget ni tata. Handa nagkinawatan yun. Hindi yung kadipipig sa uyo. Ang kuman pa ilak ko nun
Ngayon, nagkuyog kami, isot may nang sundo kanya di eskwela. Ngawis nag-dinner kami. Tsak kumakayat nga itag-shopping ko na. Kita siyempre, sa sino kumatisaan nga mga yat, ne? Nakita nyo man, ne? Sa ibagadan to nga glalakay ka, nga rupa ka ti kwarta. Gapo ka dito ato kwarta na dyan nga berto. So nga kayat mo. Tang, mabalimot na kasta. Praktikal. Sa mesa, di ba nagkuyog may kinita Berto? Di lang, nakadungdong mo. Gentleman. Ay, po. Dito lang ibagbagamon ka talaga isong kayat mo. Uli, tekros. Magibabayin ka, glalakay ka, rupa ka ti kwarta. So, nasayset lang yan. No talaga nga, kayat mong tagasawa. Sige, umungo mo di kita ruwata mong tain ka ni Gibalay da. Tatanong. Kaya ito nga mapasamak ti kasta. Isungan ka ko na. Pagtalawan ka, no dahil dyan nga, Berto, ti pakirelasyon. Pampanunutik, mano. Awan pating na ito yung panang ngungunget ni tatang kanya. Ta siyempre, umay tumanin ni Berto. Hanggang nga rin mabaling nga liklikan. Abi ko maliklikan. Alagip ko manong name. Dinawad gagahim kanya kita iti cellphone number ko. So lang tagbaraaram kanya ka dinaamot cellphone number ko. Inted ko. Kita pag-iso naman ng name pampanunutek baka tumawag ko na kanito. Tawag. Yung iso nga tala ito eh. Sung batak man baka iso. Hello? Rose. Liberto ito eh. Ay, tata. Inungungtan na ka ni tatang mo. Gusto ko ni panungungot na kanya pagtaltalawon na on. Kaya na nga decision mo. Nung magtalawon na kawan pa panak. Umay ka dito balayan. Tanong mo tagtalaw. Siyempre kaya't na madaliklikan ka. Maawat tumatlang ni tatang mo ti sitwasyon. Paam na siya ti makamukha ni tatang mo. Nadala siguro kaya't na ita na dinalag may baga. Kahit mo sawan, gayamam ni tatang, kauna. Tapno di kas tagat kayat nagkamanuga. Ano pang gayamor king kuan? Dadangar ti pang panunutik. Nuan niya ti kayat ni tatang mo. Ano't kayat na? Baka kanyo di inayon di ko na, tarakan na. Bayam, tasyak ti magisarita kinidatang mo. Di hanak ka rin tumawang talaw. Nung magtalawon na ka, agad tumalaw ka. Umaka dito yan. Tapno, may panagnagkun ka. Tinao di nga sa lutso mo kanya kitay. Kasano ti performance ko. Ala, nasa lutso ko lang din yung saan kanto nga babawi. Ala. Sige. Orahin kayo tubigan. Uno may kasukunin. Una aking lari. Adadang nga burudag ni tatang mo. Tapos talaga pagtalawad na kan. Basta isaganam lang talaga kita arwatom. Isag dalawa ano ka na nag-adain sige nga talayang arwatom. Ala? Ito kayo mo umaya ko. Ano may nan kanya? Kastan tumalatong pal na. Dati pa nagkuyog ta. Mariknak amok. Padjek. Di magam nga. Matmat nagan direk ng kanya. Siyak pa lang tinang edit ka. Dati inaramid ko. Baka saan nga maaramid ni Larry. Nga ikay-care ka, apang panunutek, DJ, pangaragsakam, pagayatan tarik nam. Una, maitid mo ata, at ang aramatem. Narigito-kit nagbambanuga. Bunga ti sakripisyo. Sige, saganak lang tangar ito ng gitarwatek. Tanong just in case na pungpung tutlatan ni tatang. Ala ko na gitarwatek, tumahakin kan.
Siyak tumit lang ti makaamumang paamo gani tatang mo. Tapos sa nagnanayon nga gurgurain na ta. Masapo lang, adan tumit lang isuna nga matendar, into ni ikasar ka. Naregreg nga talaga tiriknak iti may nga lakay, parang name. Natitawen ko kit kagudwa titawen. Gawatas la si Isamak nga naturog ka rin nga rabi, kalpasan nga nakinsagana di kitarawateg jak is just English. Kat nagsaruno nga dimteng manong nemi da kiti dua nga karabal, idi ta umay da kun alain. Manong nemi nagsaruno da. Imo muna nilang lari. Nga si marunumit laeng ti kurong-kurong ni Tata Berto. Natkada ni Tata Berto ito. Kat si kanat kadam. Kito may kasukunin. Dati-dati kasuksukunin nga. Ito lang kalma nga ka nasukon nga ba't adayot ng arkila kanya. Ngayon mamum ka di nga ni Tata Berto ng sukon kanya. Ay, hindi na kaya sa wala ito. Ni Tatang Manong. Nagrana kayo, mate. Siyak tiro mga dati-dati, tata. Iso nga siyak tiro nga pagluganan na. Hoy, siya tiro mga pagluganan na. Tanong pilgen na rin nga, Berto. Irupot na langin na kita ruwatan na. Tapos di ka sakit talawa. Talawat. Palaksid at nga anak. Pakiulit yung antang. Noon ni Berto ti pagluganan. Dahil siya at pa ang kaalanin di kita ruwatan. Sige tan. Anak, papalam. Hindi na, alam di arwata ko. Kahit mo kasawin ni Berto pagluganam, uwan tatang. Ala, alis ang ngarat, puwanawan! Ay, kakumang kumurgura ka na kami, kapsat. Kaya pagkatungod sa kapsat. Nakatungang. Iba't batag ko anak mo. At hantog babawi. Alam ako naman, Lari, ipalubos mo? Ha? Sige kahit ko manugang. Ni Matan Tata Bertot, pinili ti anak yu tata. O maaramid ko Kurong-kurong kontra tricycle. Ang bali at kurong-kurong kapsat. Katne, makita mo't nga stainless. Kan na ba? Nabintas. Hindi nakaroon. Kukunan ni Lari manong kipimana ko. Abi kasubot nga rimuarak nga bit-bit kun manong nemi di kita arwata kat naglogan ako ni ti kurong-kurong ni Tata Berto. Kas daw na pa lang ti managbasbasawag ni Tatang manong nemi sa amin ng kaskaso. Kat siyempre, ado da kita na kay matang, ado da kita piangot, ado da kita marites. Kaya amlatan nun, magbagada, ngaglalakay, rupat kwarta, kaputa, nagagat ka na do kwarta ni Berto, so kinayat na kung nadalatan na nakita damat. Ubing mo no laklakay. Si laklakay manong nemi ti pinili. Noong pa hindi makadanon kami ni ti balay da manong nemi check na liklikan ti nagsangit. Trumbing ka kasangit mo. Saan ko maarumbing ti kastoy Tata Berto? Pasit deta ti biyag ka na yan. At napagsagitam. Ngayon mapagbait lang ti sangit. Adadan tumit lang ti kundaway nga kragsak. Ala, ibati mo hindi kita rawat mo nito eh. Tabalbaling ngaglugan ti kurong-kurong titulog ka di eskwela yun. Ngunit tata, kahit into no, agawid ka no malam, urayan na, to may kasundwen. Taiyawid ka dito balay. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi, uri makitkidak ni Lari, kumuskusilap. Hindi mauray kon ni Tata Berto manong nemi naglugan ako ni tikurong-kurona. Dito na, pukpukaw na, aglalakay! Kung kuna na, rupat kwarta, aglalakay! Pahala kayo, nanyaman ti bagayo. Hindi nakadaman kami manong nemi. Inutot kahit mo ang kwarto. Tinamag na Tata Berto. Kahit mo sawen saan tangang kukorto.
Hanggang pilitin nun saan ka pa'y nakasagana. Pakaurayan pa nga kasarta. Kumporme na nga kwarto. Sige sa ka talaga to'y. Ada ni manang ko. Ay, kaduam, pasari umay. Sudetan eh. Berto, manang, nakit insakbat mo maten. Kaya inistorya kada kayo di nga laksiden ni tatang na no, siyak tipilyan na. Ubing mo no lalakay, siyak tipili na. Talaga ka di nga etem tikapsat ko, Ross. Siyak ni manang mo nga nanam nga hiling, manang ni tatang Maberto. Kapag may sa isu na pasari, may kumat kitain na sa sarungkaran. Dagdag karun nga ko ag-asawan. Tsaka mo nga si kagayam ti padpadakilan na. Iso nga, di mo't jakmo't madamdamag nga adarman na. Naging ka na mo kasi kagayam ti kursunada na. Manang, nana. Saan ka kadimot lang nga napilpilit nga sumangpet dito si Idong ni Berto. Huwag gapot na pinagtalaw na ka ni tatang mo. Sana ka napilpilit. Kan ay etek ni Berto. Wow. Nagkunak ka talaga na yung papaswan dito nga panangibagam nga etem ni Berto. Uwe nana. Awang orti problema. Tadan kabalay na. Umay ko kumay lutuan kahit. Ay, siya akong nagluto. Sige. Mabaling kagarod nga panawanan. Berto, ngayon pagdanaga mo, adan asawam. Lang ka pa nagkasarmanan. Uri sang ka pa nagkasaragad, awatabol nga agasawa kayon. Ewan niya tipanggapyo. Agkaidakay ka din. Lukayat ni Ross. Api kindi nga saan. Good luck ka na kayo. Pero Ross, may bagak, hanggang agbabawi. Gabutan, nasayaat, nasingpet, tikapsat ko. Nadungo nga agbaling nga asawam ni Berto. Siyempre kakitinitad kanya ka kwarto, nagsukatak manong nimiti para balay, nagbestida. Kalbasan na napanak iti kusina, kinitak noon niya digiti rumbeng nga, mabaling nga lutuan, ng isa angak, yan. Kinitak ti refrigerator na, adumat digiti mabalin ng lutuan, maluto. Mga deprus ka iti karne, babayaan. Anang rat ti lutuan? Alis to ti pumarti ti manok. Ha? Baka nabayagin nga saan ka, nga nagsiday tinetig ng manok. Mabukpo ko pa, hindi na manok mo, hindi balay. Palpalsiitan da, sa kang kanayon nga aglako no ka ni tatang. Mabit lang arda. Alis to kang party. Si kanto ti makamo, mangkiro. Kayang-kaya ko nakmuda. Kasi lang nakalalis to, napasamak ti amin. Ang balintan ni man. Kaya dasar ka nga natin. Ramanak man tiluto nga tinulang nga manok. Anong kayat mga partes ti manok? Di dot-dot. Di masida. Aba di dot-dot. Nanabit na sa pagkurikor. Kimol. Kanya. Ken, di po unti payak. Sige. Ilasing ko horta kimol. Para ken ka. Ken po unti payak. Dua nga payak, Okay. Pero ito pagkalduang. Tsakti mo nagkaldo. Gul ka. Apay, kararag pa lang muna. Aywan na ya. Siyak butan din nakalipat. Excited na kami din ta. Dumteng ti ang panalipas tanganangan. Ang di gusto ng padpada. Sa tanton sumbrek iti silad ta. Tanda ka di mapasama ka data. Di ba kahit mo maniknikan no kasano performance tila kayo? Ano nga dati performance nga pulo peso tila kayo. Apay, nadabatas mo. Pay. Kasano nga may kumparar mo na umot pay padas mo.
Haana di istoryada, so pag komparara. Istorya da gijay, di kita ada experience na. Tas lakad di eskwela ak. Di ka eskwela ak kasadar da, ada kanun napaspasama kadakwada, ano ti performance nga ro di kita kasadar. Kaya lain kanumit. Sangat ang nalalig ti laklakay. Depende ang klase nga lakay. Sika akit, lakay ka nga awan pa'y asawa na. Di kita dumakit, lakay dang ada asawa na. Natibtib ka kanun na kita lakay nga ada asawa na. Sulay so lakay nga ada asawa na, uno lakay nga boro, sul nga sul. Manong name sa anak ngagbabawi ko nak. Nga dadda nga ng pili tilaklakay, ngem bububing ket tilang pili kin Tata Berto ngem di pagayatan ni tatang. Nasakit man manong name kanibagaman ti tao nga natangken ti ulok nga anak saan ko tinungpan ni tatang ko. Ngem panagkunak at damit lang ti anak nga mangkita ti direksyon ti biag na, mangiturong iti biag na. Performance manong name ikomparar ko karigiti istorya di kita nakapadasan iti kasadar ken ububing manong name nalaring nga talaga dilaklakay kasla na unundur agpeso nga narugso manong name ti ububing ngem kasla alisto nga mauma. Depende met kidi manong name no kasano iti pagayatan met di kapareha na laing ni Tata Berto manong name laing na no namnamain na nga magustuak mariknana iyat addal no kunak mamon madlaw na magustuak di aramidan iyan ta nang aramidan kayat nga sawan amuna no anya itikayat ti kapartner na. Amuna no anya ti kayat na. Isumat ti adda nga aramidan na. Sunday ta manong name sinulutsudin ni Tata Berto kanya. Anak mako namita. Performance ko. Saan nagbabawi, Bert? Apo, Bert pa yan Gilberto. Tapos kasta, ababadjanagan mo, abamat kanya kata Rose. The Bert ka ni Rose. The Rose ka ni Bert. Ti 20 ken 40. Naay-ayo matlaing manong name ni Berto ni Tatang. Kat iso da pa idin, ni pa ikid din tatang idi, manong nemi, timang dagdag kada kami, tapno agkasar kami. Samir idin manong. Nagkasar ka mga road, manong nemi, kat syempre, nimet lang tatang, iti nangabay kanya. Adoan, di kita naslasan daw patsin. Apo, 20 ken 40. Gasawa, ubing ken lakay. No salutsutin mo't manong name ni kiti patak nga babae. Gusto na performance na? Oo. Isot ka lalaingan. Tapno mamati ka, palubusak tapadasin na ka. Muto na. Nilari akit hanggang maidik kasar kami. Ngamit na minsan manong name na pasahero na. Ay, sorry, si Kamad Gaya. Mangalak sa balin. Sabi nga, di mo kaya taglugang kanya. Kabuka dita, aglalakay ka. Hoy, baka nalalaing ni Berto ng musika. Aba nalaing ni Berto, lakay Berto. On sa pulig kan ko anan. Hanak ko man asawa ken ko ano, no saan nga naling. Di ba, nagdana ka mong imuna, sakbay nga nagkasar kami. Nalaing nga gitad kang kayat mo, kabut ato kwartana. Saan nga gabo, taadok kwartana, isong inayat ko. Gloga nga harda. Titulad ko, di balayo kay Tata Berto. Well,
Kita no kaskasan no laeng lari. Dagiti liblibram kanya kidi nga plete. Kwenta ta na yunak tupay. Kanin. Basta ito nagkasarak mo. Mangregalo kay tulangin. Ti dua baboy kay ni Tata Berto. Agasar ka matan? Kaya dandaning matan. Ka? Sino? Kinapod nuna, no biyak isunan. Hindi araramang kapay lang. O ganaktupa ka. Di ustot pa nagpilik ni Tata Berto gabuta sisyak laeng. No sika, adu kami, di ba? Intuloy kumit lang tinagbasa manong name nagkontrol kami intulag ko da ito kini Berto. Nakapagraduarak manong name ket syempre nagtrabaho ak mga opisina. Kaya dan trabaho ak manong name saan ako nagkontrol ket naadan kami ti duwa nga anak kini Berto. Oh, marignam ka din ni kapsot mo, Bert? Monotong mo itan. Ag senior citizen ka? Tumit pa ya. 55 kunto pa lang. Ubing ka pa ya. Ubing ka pa ya. No kasano ti performance ko, hindi nabiit na pa nga nagdan na. Kaskas di ba? Yung makuri ka. Di ba, dali di kundawa, hindi nga aglupoy. Mawatak. Gabuta mo nga, pasid dahil ito panaglakay mo. Nga mapingan ka na gito'y. Mapingan ka ka. Tumtumar ka? Wala, makamasapol, makatumor ka kadagad ko, Ada nga magpataksit. Ang pagdanagam. Okay, day, jay. Mabaling nga mamuan, no, na, jay. Masabsabali. Ape kahit mo mamuan. Hindi ka kaya. Ang baling kong tumatag sa lutsot, kadagite ko no okay, no kunada. Okay. Kabuta siyempre, inyuman ko na ito ti doktor. Nangina, nalaka lang. Ano nga rin nagdamdamag kanyak, no anyat araramatek, apay nga. Kaya, bagak kumatgatang damad sika. Paggatangan. Sekreto paggatangan. Aging kakaragitoy manunemi nga nasuruken nga 70 tawin ti asawak. Kaskas di, nga awan ti sapulag ken kuana, no may paggat, iti makun ko nga performance. Siyempre, ato di saludsod di kita anak ko no ko. Ma? Api kinayat yun ni Papa. Kit kagundo tatawan nyo, titawan na. Gapot ipatpatay ko. Kita nyo, kinakadungtungo ti amayo, kadungtungo ng asawa. Kahit no saan ko mga isot inasawak, daki asawaak, kada iti kapatadak ko maawang kasto yung abiyag. Bagay. Teko nadang age doesn't matter. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, kadagya man naglaunay, tilaing mo nga nang yornos, kalpasan nag-insent ko ken ka, di detalyena. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa, laing mo nga nang iportray, kat sapay kumata nakaibate akbat iti adal, liwliwakin pagsarimingan tibiyag. No asin no talaga ti ited ni Apo Diyos ken kakagasat mo, ubing man no nalalakay, isuday tati na ikari. Dati Diyos, ti agplano, no kasano ti turong tibiyag tayo. No mampay, adamat dagitay, oreng isot plano ni Apo Diyos, no siyang mumatakayat, amendaram met, dahil na ituding, nayurit ken ka, tayo kunadan, titamit lang tao, iti minang iturong, iti biyag na, no pay adda imun una nga plano ni Apo Diyos ken kuan. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Rose. Thank you, Rose. Thank you kadagiti nagbuya ni